May gabi naman boss. Oh, saan yung pamate? Wan, saan pamugna, pulutong tino, walang kusok, walang Purog ka, wala po kay kusog. wala mo pag nawag yan na sa sidika, dahil bukuriyan na lang. Oh, So, kamot, panagpanaw na wala kusog. panugnaw, Sukol ay kagulan. ana po, ngana mo siya, mabtan mo siya, Purog na mong kaunuran. ligo ba na. Sakit ko likod. Asa mo ka balos ko ah? Kung amigo na ako nagpakuan, nagpahilot ko rin yun, sulti, nagpakuan, kawagi na yung nagpakuan, nagpahilot ko na sa park, hindi man ba, kuan, balik na gyapon ba, pero, singot na yun ako, nagmay, Ano yung mga pamate? Pas mo sa kusog man na. nana yun, ulanan, mangon, driver, Ako nag-drive man ko dati. oh, Wala ko masukol, kung nilaan ko lawas sa pagkaisang look. si Maniki, Pila ka oras itong biyahe niya. Masukol po tang ulan. mabtan mo daw sa kayo, Oh, magani. Ako kay masukol mo sa unan. Huwag surrender ko, maragain man. Di ka kaya agad ba? wala ko, kapi ko, tumadisgrasya ko na ipaabot, Walay banhol, pangalay. Baboy-boy, anak. Boy. Mas mag... Kana yung mga Malendre, pamate. magranag sa kusog. Ito may isa na lumitiin. Ay, paningot yun, oh. Masa to sa driver pa to, dili. Dili isa, wala, migol sa isda. Swimming pool, partner ng isda, sulti. Ito, pistingi. Isda? So, isda. Kanang pansyo ng isda na dito. Ah, wala. Migol sa... Okay, kuwan siya po. Pwede, balo niya sa spark, hindi pa ilutan siya. Pistingi ito. Siguro spark, nahurot na ako na sila. Kuwan, Kulang ba? Kulang yan. Hindi ka masatisfy. Dili man, magkaok man, bumalik ko dyan po. Nahirap ko lang buwan kayo, maulam, hilot ko. Hilot ko, mga panak ko. Maulam, hilot ko kung andan dito. Nanay nga, Nya, kuhan, kanay mo pas mo sa kusog manan niya. Sugot karon ni nahinay tag kuhan, hindi kita kay musukolan ng ulan. Nya, hagot ang sa dili, inigulit na tong balay udto hapon gabi, di kita pwede magnimasa, habat ligo. Bawal na siya sa mapas mo. Kaya kita, ang ending anak maparalyze yun, tagang ka driver man idere. Di na tawag ka drive. Matabangan man ato karon man drive na po sila, ano ba? Hindi naman daw ka drive, puro buwagi kon ba? ano man iso ko. Ako kung ska mo yung nawi, mo nito ron ba? Kung si Midyo, ano ko? Binog na, ano to? Binog na, hindi na, disgrasya pa tada mo. Bago laro ko yun. Ang kuya, padug na kay pasahero. Ano po niya? Wala lisod po, yun, look. Duble yung problema na to. Sa mga dong, na-drive magang, Wala na sa, wala yung, ano yung kondisyon mo lawas, ano ba? paningot ko yun. Okay, so asa kayo ni mga balay? Sa, what, Burgos, 26. Borgo 6. Ayan. So, may gabi guys, na diri si Sir, shout out sa taga Borgo 6. Digo City, taga Borgos, shout out sa inyo. Tanan, nasa Sir 3 atong tabangan. Sa sigun sa yung testimonya, di lang kayo madungog kay wala mo tayo bandere, no, Mike? Pero, ano yung hapas mo sa kusog ni, no? No, ano yung pinakalisod nga, kuhan nga, di ko na sa ma-identify sa, kuhan, makinarya. Sige, ito, pananin mo kuhan, sige, normal na, dili, kinasakitan, normal makadong, normal na siya. So, karon, ato tabangan na, siyempre, pinagi po sa pag-ampos Ginoo, kay daghan man na, magani kay okay pa ka mula hostel ang uban sus taon halos di nakaabot Yung bagay ko, namin ako pa baga, hindi mo ipadugay pa. yan so shout out po sa ko ang mga subscriber sa akong YouTube channel. God bless inyong pamilya, thank you so much sa inyong pagsuporta sa kuha, no, of course ang akong mga viewers, thank you so much, of course thank you so much for watching my YouTube. Special mention ang Thailand, Indonesia, of course ang Pilipinas. Maraming salamat Pilipinas sa inyong pagsuporta sa kuha. No, sa mga bago lang ni open o nakakita sa kong YouTube karon, pwede mong subscribe or like or i-share para updated mo niya. Para masayod po, kung makashare man good mo, makatabang po ta sa uban nga mga nanginahanglan o nangita dahil sa tabang ilang kalawasan niya. Pwede mo subscribe, no, para updated mo niya. Pwede po mo comment lang mo kung ano na may mga pangutana sa inyo ang mga pamatis kalawasan na
Labi na gyud oh. Wa pa gyud maayo hangtod karon niya. Nakoy Facebook kasi ganahan mo, makig-friend mo. Eric Hilot ang Binisaya. Ayan, so may gabi sa iyo tanan. Magandang gabi sa inyo. So maghilot ko karon kay sir. Abangan na to nga maayo gyud siya, no? Sige. So maghilot na ko guys. Shout out sa Borgo 6, Digo City. Ayan. Nakibak sir? Brett. Brett, Oh my God, Brett kita. na lagi. Lisod mo ni sa kaya mo. Ay, kaya istoryahan ka dere. Ikuan mo dyan, kaya nagsasabi ito ah. Oo. Dito lang ako. Pwede ka mo sabay dyan yung film. Kailangan ito na ako. Nagilo ko. 8,000 ko. Yeah. Kada kamay na kayo. Kana. Kana okay ra kana? Ah, sige. Hi. Ay. Nagluto lagi ka. Ako mo? Oh, grabe wala. Sulod. Butang yung nagsulod. Wala tingog. Wala tingog. Oh, istorya to. Nausak. Isa na sudan. Timo? Sa sudan ni mo? Isda. Magalugar ka tanaw po sa tanawa ko YouTube. Eric Hilot, no? Anamingwit ka? Yeah, kalugar ka, subscribe na lang po. Malaman ko sa isa. Kaya mo video ron, ako nang upload niya. Isda. Ito ba? Ah, isda gito. Tungo mo day ka. Ayun, nagtutoy lagi ana, wa na sulod. Sakit nagtiyan. Wala na tutuya, kana na sulod. Ha? Asa bibisay? Na. Asa bibisay-say? BBC Drek! BBC Drek! Bibisay! Ay, piyong-piyong pa. Bibisay! Minaw ka, say-say! Bibi! Ay, Bibi! Bibisay! Bibi! Dapat smile din.
Say. Oh, stick to bulong ano, uy. Stick to bulong ano. Say. Ano pa natulog say? Say. Nagtulog mo say. Say. So, ano yung handog mo ito to? Talaga, may ito ko to. Ha? Ano yan? Ah, Manami ako nga, kay mag-guest ko sa kong apo. nang adlawan bumbong ulit guys.